Alright, alright, alright. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, in today's video ay samahan niyo ako pag-unbox ng mga binili ko galing sa Lazada at sa Shopee. So, papakita ko sa inyo yung mga items na mga binili ko. So, ipapakita ko na po sa inyo yung mga pinamili ko galing sa online, sa Lazada at sa Shopee. So, yung una po ay ito. So, in-order ko siya. Ito po ay treatment Brazilian. So, ang halaga niya lahat ay 152. October 23 siya dumating. So, ayan. Unbox natin. So, ito. Binuksan ko na siya. So, nagamit ko na siya noong nakarang araw. So, ito ang laman niya. So, nakabalot siya dito. So, ang pangalan niya ay Soft and Shine na Brazilian. So, ang halaga niya ay mga 102 pesos plus shipping fee siguro na 50 pesos. So, papakita ko sa inyo dyan sa kung saan ko siya binili. Lalagay ko yung link sa baba kung saan ko siya binili. So, ito Brazilian una. So, pangalawa. So, nung una kong order sa Shopee, so meron akong free na binayaran ko lang 18 pesos. So, free siya. So, yung shipping fee lang binayaran ko. So, ang halaga nitong mouse na to ay mga 100 plus. So, ito. Ito siya. So, gamit ko na siya ngayon. So, nandun na siya sa bahay. So, ito. Ito namang isa ay ano ba to? Ito rin ay Brazilian yan. Brazilian din yan. So, open na po natin. Brazilian yung nabili ko. Wala akong gunting. Ito ay Brazilian na in-order ko sa sa Lazada or sa Shopee. So, lagay ko na lang po dyan yung link sa baba kung saan ko siya in-order. So, dyan. So, ito ang aking in-order na Brazilian. So, maganda po itong Brazilian ito. Ito ay eye cure Brazilian blowout. So, ang halaga niya ay 262 plus shipping fee siguro na siguro mga 220 lahat. 220 plus 50 pesos na shipping fee. So, ito siya. So, yung dati may freebies, ngayon wala yatang freebies. So, ito lang ang in-order ko. Pero dito sa amin, ang halaga niya ay 450. Mga 400 yan dito. So, sa online ay nabot lang ng 262. So, ito siya. So, ito naman po ay unbox natin. Ito ay binili ko galing sa Shopee. So, unbox natin siya. Ito ay memory card at USB. So, unbox po natin siya. So, ito po. Buksan na natin. Kung anong laman. So, ang halaga nga pala niya ay
583 pesos. So, lagay ko rin dyan sa baba yung link na pinagbilhan ko. So, ito po siya. So, mamaya itetesting natin kung maganda. Ito yung USB. So, 64 gig siya. Gig. Tapos itong memory niya ay 128 gig. So, ito po. Memory at USB na 64 gig at 128 gig na memory. So, kaya po ako bumili nito. Ang purpose ko ay kasi naubusan ako ng pang vlog. So, napupuno yung aking cellphone. So, kailangan ko siya. Dahil yung aking memory ay 16 gig lang. So, ito malaki-laki na, 128. So, next natin unbox. Ito naman po, makeup po. Lipstick siya. Ayan, unbox na po natin. Ang halaga niya ay ano ba ito? Ang halaga niya ay 81 pesos. So, lagay ko dyan yung link sa baba. Ito ay from Sassy Lady. Yan, Sassy Lady. So, unbox natin. Yung Sassy Lady. So, in-order ko siya sa Shopee. So, ito po ang laman niya. Tattoo lip tint. Sassy Lady Cosmetics. Maganda siya kalaki. So, open natin. Ang number niya ay 07. So, testing na rin natin. So, tanggalin natin yung lipstick ko. So, ito yung lipstick ko. Ayan. So, testing natin to. So, testing natin guys. Kung maganda yung quality ng Sassy Lady. So, first time ko lang pong umorder sa Sassy Lady. So, lagay ko dyan yung link sa baba. So, ito po siya. Ang laman niya. So, ang ganda, diba? Sassy Lady. Baka naman. So, ito po siya. Lip tint yata ito. So, ito siya lip tint. So, testing natin. Number niya ay 07. So, maganda po ba ang masasabi niyo? Sabi nila kasi ay ito ay long lasting. Sarap sa bibig. So, yan. So, next natin i-unbox ay Sassy Lady pa rin. Galing pa rin siya, Sassy Lady. So, ito siya. So, umorder ako ng mga kits. So, itong isa kong binili ay nahuli. So, ito naman, ang halaga niya ay 510 pesos from Sassy Lady. So, ilagay ko rin yung link dyan sa baba. So, ito ay merong makeup set liquid foundation, makeup set eyebrow kit, eyeliner, mascara, waterproof, curler eye makeup.
So, unboxan natin siya. So, ayan, unboxan po natin siya. Kung yung mga laman niya. Ano masasabi niyo sa lips ko. So, ayan, habang tumatagal, maganda siya. Sabi, 24 hours daw siya. So, ito mga makeup din siya. So, ito guys yung in-order ko na makeup kit from Sassy Lady. So, ayan. So, pinakita ko sa inyo yung laman. So, ito. So, separate natin yung unboxing natin. Medyo mahaba yung video. So, meron din akong in-order na ito. Lupa. So, ang halaga nito ay 76 pesos. Garden soil siya. So, meron din ako in-order na camera. So, ang halaga niya ay 1,990 pesos. Kasama na yung shipping fee. So, ito po. Meron din akong in-order na ring light. May kasamang tripod. So, separate po natin yung video sa pag-unbox po nito. So, yan po lahat yung aking mga in-order from Lazada and Shopee. So, hanggang dito na lang po muna yung aking video. So, abangan niyo po yung aking pag-unbox ng camera, ng tripod, ng makeup kit. Yan. Testing po muna natin. So, hanggang dito na lang. So, kung yung mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo para maabangan niyo po yung susunod kong video. Hanggang dito na lang. And thank you and God bless. Bye-bye. Hello guys. Like, comment, and subscribe po sa aking channel, Lolie Arabit. And click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa susunod na aking video.